Hey guys, ayan guys, nagluluto na po ako ng pasta. Bali, ito ang meal namin, mag-iina. Ayan. Ito guys yung cream at ito guys ay, itong green guys ay spinach na binlender ko. Ayan, halo natin. Meron na to guys, cheese. Tinutunaw ko pa yung cheese guys. Itong niluluto ko guys ay sarili kong recipe na may spinach. Pasta siya. Magpasta kami guys ngayon. Tapos magluluto ako ng fried chicken. Pizza. Ang lulutuin ko, fried lang. Tapos magluto ako ng konting kanin para dun sa bunso ko kasi magkakanin yun. Ay, di kakain nito yun ng pasta. Ayan siya guys. Hello po sa lahat na nandyan. Shout out po sa inyong lahat. Aga ko guys nagluluto kasi alis ako mamaya. Kasi ano na naman guys, piyesta ng Kulyat. Mamaya ay may parade ng Kambal Festival. Na naman, bali pang ano na yan guys. Pangatlo na yata. Check ko nga mamaya. Nanonood ako at ako'y magbibideo. Doon ang start noon guys ng Kambal Festival sa Agapito kung saan ako nangupahan noon na nag-junk shop ako. Ngayon yung inuupahan ko ay ano na lang, parking lot. Wala na, nabenta na nung may-ari. Nabenta na nung may-ari yung lupa, pero yung down payment ko noon sa inuupahan ko hindi na binalik. Hindi na binalik sa akin. Tinaguan na ako. Magaling na landlord. Ayan siya guys. Ayan guys, nilagyan ko na ng ating creamer. All-purpose creamer. Ayan. Para lalong masarap. Niluto ko muna guys yung spinach. Bago ko nilagyan ng creamer. Yung mga anak ko gising na. Assignment. At yung isa ko ay may online. Sabado may pasok sila guys. Tapos hanggang Monday wala silang pasok kasi piyesta ng Kulyat na eh. O yun. Sa Monday. Macaroni. Ito muna inuna ko guys. Ko all over the world. Thank you po sa support. And ingat po tayo lagi. God bless. Lalo na po sa ngayon, malamig na naman, malamig sa ibang bansa. Ingat po kayo lagi dyan. Kasi dito sa Pilipinas, mainit. Tapos, minsan, tulad kahapon na ulan, bigla na lang uulan nung
iinit tapos biglang uulan. Kaya ingat po tayo sa tayo lahat dahil yung sakit. Ito guys yung spinach. Ito yung tinalbosan ko kanina. Kinuha ko lang yung kanyang talbos. Bali ito guys ay dala ng aking asawa. May nagbigay daw. Tapos kasama nito ay mustards. Di ko pa niluto, nasa rep pa. Ito pa lang niluto kong spinach. At ito guys, kanina habang namili kami ng tubig na inumin namin doon. Eh, yung anak kong babae lang naiwan dito, may dumating na, ayan, namimigay ng ganito guys. Ayan siya guys. At nag-share ng mga salita ng Diyos. Guys, luto na yung ating pasta. Ayan, mix natin guys. Ganyan. Mix. Naglighten yung pagka-green niya guys dahil sa creamer. Ayan. Dali guys. Ako lang nagbibideo guys. Umiikot yung kawali. Ayan guys, yung anak ko na lang maghahalo. Dandan lang na para di matapon. Puno yung umaapaw. Malalim na lang kasi ginamit. Hindi, titipid si mami sa hugasin. Ayan guys, haluin muna. Ayan guys, nagpiprito na ako ng chicken. Fried chicken. Ayan, partner ng pasta. Ayan. Picture yan guys, puro laman. Kasi mga anak ko mahilig sa lang. Gusto nila walang buto. Kaya ayan, ang lagi kong binibili, pizzo. Chicken breast. Yummy. Guys, kain ako guys. Kain na po tayo. Ayan, nagkain ako sa akin guys. Kumain na yung mga anak ko guys. At yan, may chicken tayo guys. Kain po tayo guys. Let's eat. Ayan siya guys. Tapos guys, ito. Konti na lang. Konti na lang siya guys. Kumain sila. Tapos, ito yung chicken. Ayan, ito mainit pa guys. Bagong hain ko. Nagluluto pa ako guys. Di pa tapos. Ayan. Kain po tayo guys. Kain tayo guys. Yummy. Ayan guys. Kain na ako guys kasi baka may dumating yung asawa ko at yun nga, pupunta kami mamaya manood ang parade. Ayan. Let's eat po. Thank you for watching guys. God bless. Oh, yummy. Yummy. Creamy spinach pasta with chicken. Yummy.